tapno niya kayo na puno mapasulong na kan tapno ulo na di panakaawat na di pagalian ng ginamit kan tapno na ito di kagmaan ay kalibiyan silaw tibiyak kayo dinadawat na ang mga na ikagati na lawas na inana na leksyon di kinapakumbaba ita ang daw di fiesta ni San Agustin kat ni San Agustin in rakurat na naunay nga kinapakumbaba ti pundasyon ti amin nga gala nga na Kristiyanuan. Lupuno na nanaimbag na kakagaling pundasyon na ti kinapakumbaba. Ni Diyos ko nga estudyante na nagsaludsod ako anya ti aramida anya ti wakas nga sunod ti dalan nga sulutan Diyos ko dalan ti kinapakumbaba may katlo dalan ti kinapakumbaba may katlo dalan ti kinapakumbaba iti sinulat na alagadan ti biyak dagiti ermitanyo nga nagbagang nga pasulong at ti monasteryo nga binwangay na may sana na patag nga kaset may kapito nga prinsipyo kinapakumbaba ni San Agustin ipagana ti kinapakumbaba iso iti pundasyon dagiti amin nga aramid ti panagbiag anarito kasapulan na ito'y iti na Kristiyano na panagbiag ken iti biag ti kalimungan personal nga biag as Kristiyano ken ti wagas ti kasasad biag ti kalimungan ta ini mawarang lumpanan at pukawanan ng Visigoths, di Imperio de Roma, di Hippo, at di Siro, di Imperio de Roma, mawarang sinulat na di City of God. Awa, di kasaskan, di siyudad, di dinubog mo ikumpira, di siyudad, di Diyos, di tanda na kita na di na Kristiyano na kalimungan, kan di saan na Kristiyano na kalimungan. Dagiti gimong kayo, dagiti simbahan sa kakagwaan, di pundasyon na may sana makita tayo kahit di panagbiag na may lalawan at panagbiag ni San Agustin biyan nanap mo iti kinatangsi hindi mo na hindi na amiris na nangagino di panagpakumbaba panahapon ng panahawag isuro na pahay nga tayo ay napagpakumbaba ke inaramit ng Diyos na binagbalin ng tao kapag nagpakumbaba ni Diyos dahil tiwagas nagpakumbabaan na isuro na tayo isuang tibiyang tayo kumamot at kinapakumbaba makita tayo pa nga na ito di agas di gita di kinatangsi nga nagbalin gabaso na ama pagkinan tayo agad ng kaleba. Tirena na giti amin na baso, kag tirena na giti amin na bisyo, kag tirena na giti amin na kinarasi tinawa, kinatangsi. Kita na yung makita. Salita ang kinapakumbaba, kitaan mo na kinatangsi, kinagatan, kinapalangguan, kinapuyon, kinabuakaw, kinabasa, kinakurwari, nabangnan, kunwari, isikan, kunwari, kinaplastik, dalaghan, kinaipong iso nga. Doang mamaagasan tayo nakakakunaan, palikod kung kasasaan kita o kinatangsi, palikod. Di buko na bagi, naging palikod tayo, bago ka naging kinapalangguan, kung kinapasa o kung kinatangsi tayo. Nakaserra. Doang siya na gusto di magpagana, siya na gusto di aramin na siya na pinalindin, wrong kayo amin, pas. Jadi ngagalan. Anya di dua tempat na ibagana kami natin ang kinakaksin, pagbiro, iti pa nakabigbil, pagbiro, iti pa naka-recognize, pagbiro, iti pa naka-italo. Kan, tuntunan na kaya na iso natin magkaglag magkontrol. Dahil kita ang iso din po, gagawa po dahil amin ang kapagulong-ulong, hindi ang kita, hindi ni Agustin,
Pagiti kayo kaduang digiti barkada na peras, pagkakataon di buwan peras, kuna nag-enjoy mo nagaramang ti kinadakis at daraksak nagaramang ti kinadakis nga paningin na damang na dati ginulungan kita. Di ba ba na ginapan ka digiti aming labyak iti ginagagaw ang alay ti babae naramit na ti kaya torong kami labyak awan ti awan na uray kasal ti panang pakpakaasik at panang pagpalagin kan panang pagpagalingan na ni Santa Monica impak pakayat na ti kaya nakaksik dala niya kinakaksik impak pakayat na ti kaya tayo torong tayo ante amo malipakan tayo ng Diyos kas dadagan pinela kaya ka alaon ni saan ng Diyos kas digiti mapasama madaduma iti pamilya tayo digiti karaw digiti pamunot digiti arami digiti prinsipyo digiti nauunan pinagbalitay ng Diyos di magbalitay tayo saan nga nakis nga balay ka at mabubuot mo ka na amin tinakis intunod ay pagpagin namin tinalagin ay pagpagin namin pagpagin napupaw tayo. Isuang-suling-suling ang amirisan tayo. Siya sino kinamarasuan tayo ni Apo Diyos. Nagkaulang tingnan tayo ni Apo Diyos. Awatan na naklo ng pansuaka. Insagot ka ni Apo Diyos bibyan ko. Insagot ni Apo Diyos ni amin na takanyang galing sa ulan, kinapaknang, lain, nasehat na tangarupang, kung amin-amin. Insagot ni Apo Diyos ang manang taon ka tayo nalipatan tayo niya ang gargaraw na nagbigan tayo na laing mo na to sigulat mo na to kinabaknan mo na to silip mo na to sigulat mo na to tulas nila niya nalipatan mo nagbiag kaya na awang ti Diyos na nag-isang nag-ipasok ang kingka nag-ibigay na niya may kadwa kasapulang niya ang Diyos kasapulang tayo niya ang Diyos narasin tayo, nagabi tayo, naisarakan tayo, babaan tayo ng pagdadaanan ni Apo Isus. Nung nalipatan tayo na, nagbalik tayo ng taksit, di tayo kaskaso ti Domingo, nasaan mo ang lalong ni Apo, nung nagalabi ni kaskaso tayo, nagitaruan, topo ang diling. Magaling nga nakabaho, ang masinsinan saan nga gaboy, di talaga mapanamaklong ko. Awan ako, di panatay kapya, ikilios mo saan nga babaan tayo ng Apo Isus. Karena namin nagpakumbaba tayo, bigbigan tayo pagsuha, bigbigan tayo na isarakan ang babalang pinala ng Apo Isus. May damdanan ang Espiritu, babalang ng Espiritu Santo, bigitigalan ng grasya, di panagbalin ko, magbiyak na nalingkod, babalang ng Espiritu Santo. Ang balintay namin ng sinurupa, kinuwana, na mga awal, kinuwana, nuawan, di kinataksi, nuwanda, kinapagubaba. Ito kasi ikaw balintay, ganyan ka, nakabibig na tayo, Tulun tayo na timbang di para tayo ng tao. Tulun tayo di para tayo tango di para tayo ng tao. Pulos na di tayo tulun kumang di para tayo tayo. Ketika itu mabibirong tayo, pupun kumagi, pupun kumanaga, siya na siglatak, siya na makakagawa ng sika. Nanginginan di para ito, nanginginan na nagawang sika na para tayo. Mapasama ko rin sa bigyan ng mga tingin na ayabang, ay nagitilupi, nagitipila, nagitibusag, nagitipapamaw. Saan nga nagitipagayot, saan nga nagitipagkabagyan, saan nga nagitipabakman. Tapos may pangpamunan tayo kung awakan tayo nagitipagayot. Amin na tayo para nagitipagayot tayo. Inibyan ni Agustin, pinanawan natin aming intid na naging pinsan kibiyag na dinigod ka si Lord na tiang amin na talagang mga impangman na talagang sertifikipagayot. Kinakakukawa yung tinataksi. Diyan ni San Agustin, pagkulala kayo. Ipanglusuran sa magalusong may pagkikipagyan. Kastamad din na pinagpakumbawa ng beta. Isuro kayo pagkamalag, mangbigbi, iti Diyos, mangbigbi, pakata-kata tayo amin. Nga insalakan, pinapagigalakan ni Apo Isus. Awan meron di magkulang na ng ako. Ang papata tayo amin, ipagal, suwa ilalaman tayo, awan-awan, itang tayo ng ulat ng buti ng paging pakata-kata. Hindi ganito, saan tayo ka mga kabalaan? Mabigbigan, ipata tayo ng tao, nagkapsat tayo. Hindi ganito, saan tayo na mabigbig, ipatag, ipata tayo ng tao.
Tiga itu sama tayo na ikan di panandaraon dan panagimatan di apa tayo ng taburay ka na hindi kinasasin na lumapante na ibas-basan ka na ubang palsu na pagibasarap, nagiti pagibasarap pinupo nga din ang pumupungutan. Hindi mo isunod na dahil na yun. Saan magdan na nagiging iwagas ng pagibasarap na ang masusunod na bukaw tayo. Dawdawatan tayo na itama, grasya. Madamaman klaro iti nubena, iti pagdibdibusyon ng kagintando na iti Augustinian na titulo na Apo Santa Maria. Apo Santa Maria, de la Consolata in Korea. Apo Santa Maria, de la Consolación in Korea. Ito iti simbolo ng Agustino, iti panagbibusulan ng Apo Santa Maria. Dawdawatan tayo. Tapno itdala ka na tayo, iti panagkaliwag ka na iti kagito na napupaw tayo. Napupaw tayo iti ako, iti kinapangawag, iti kinataksig tayo. Iti kinapagpagito, iti mungtungtong tayo sa